syempre. Anong luto ni Madam? Ano to? Ano? Pansit po. Pansit. The best menu of the Bata province. Ganun. Wala sa stapler sa take na sa kalimata. Ayun, good evening guys. Oras na para mag-pack ng mga regalo. Kanina, nagsimula na kami. Tapos ngayon, diretso ulit. Umuwi lang saglit. Siya nakabuwa. 8 years ago. 8 years ago. Kaya ko pag grande ba? 8 years ago. Sabi pa niyo ah. Banina, nasa big woman with 8 years. Sinipag na talaga siya sa may. Ha? Sinipag na talaga ito. Hi, Naniki. Hi. 7 years old. Muna, tunay na. Hello. Hi guys! Hi guys. Thank you so much na nag-sponsor. Hi. Mga nag-sponsor. Hello guys! Kung wala kayo, wala ito. Wala sa stapler sa take na sa kalimata. Ha? Wala sa stapler. Oy, ulo ako. Stapler. Stapler na lang. Ayaw ko muna isipan boy. Wala mo masyado may pupuso. Kaya ako eh. Uli na lang ito. Mag-cut out kaya ako naman. Ano pa ako? Ay, kaya gusto may bahan. Are, sino itong mga electric fan niya? Pwede, ang mga prampas. Ano na din yung binubuhay? Bakit ba sarap kita mga gagana electric fan si Ate? Pinagagana akong Pin! Bakit siya electric fan malayahan? May nalang yung pinabasa. Pag wala ka charge. Hindi kayo naka-chargeahan. Ibinit. Ano ang katin nyo? Ibinit na. Pagkararaw. Bakit raw? Wala yan po. O, full na ko na full. Kaya. Paaba din ang gabas to. Diyos ko. Bye na. Dito nga ako nakalalaw. Salamat mo po. Journey, ito mo nakalalaw. Pag-ipisil pa ako rito. Hindi pa rin sinagtutong natin. Kaya mo na lang. Umoy mo order. Dali, tape! Sige na, May kumuli sa atin, Iki. Eh, di ka nitagtao. Uban, alas 12 kita. Dahil mo sa mga nga mas magpagpagpag. Basta may gawa kong tape. Ano ni Dad? Ako, Hello, bumalik na ako. Oh, dito ka. Ano yun? Dito sa akin. Tara din sila kung hindi ko. Dito ka matulolo. Ano? Nakatabi kita. Sabi ka. Hello? Yes! Ano ba? Nakakabot mo sa na. Halikata na ako kami. Nakatayong laki. Halikat mo. Halilik ka. Ang lalaki naman! Okay, kali. Bigyan pinagdadagdag. Hoy, may wala na. Hoy, may wala mo na sa mga butos. Dalawa niyan, Toy. Kasi baka magkakabot ang lubot ko, Toy. Opo, dalawa po. Nakalis. Siya pa yung order mo. Yan ka lang. Okay. Thank you. Suludan. Ano po? Pagsara ka muna, magparang-parang sa
Pre, anong luto ni Madam? Ano to? Ano? Pansit po. Pansit. The best menu of the Bata province. Ganun. Ganun. Pansit with repolyo with Carrots. Tog-tog lang. Aso na yung pansit? Nawawala. Ayan po. Ito po ang pansit namin. Pansit bato. Pansit bato. Pansit bato? Yeah. It's pansit batu. Ang pinagmamalaki ng Ang problema na tayo, no? Teko, ang ka nga ng tubig. Longgay. Dala nga na, oh. Wow. Akol kaya. Hindi naman niya malinis. Oh, nag-init ko na tubig. Ayun yan. Luto naman ka dati. Isaksak mo ito apin. May inutan baga ma. May inutan baga. Pero ako parang tubig ha. Ako pa yan. Ay, maluluto na sila yun. Pero gawin mo pansit kung malagto. Pero pag puputik ko na kaya. Gusto ko araw din gusto. Kaunan na. Dalahin ko na lang yan dun sa bahay. Yung ano, isole ko na lang. Hindi na po. Tsaka may tumbler pa po sa labas. Mayo, class.